Okay, magandang araw po sa lahat mga boss. Ayan, dito tayo sa Barangay Cabuluan, Ordaneta, Pangasinan Project. 3 bedrooms bungalow house residence. Ayan, dito tayo sa taas. Wala tayong daanan papunta dun sa loob mga boss. Tsaka hindi pa tayo nakapalambak dito sa loob, pati dito sa may gilid sa labas. So nasa 1.60 yata ito yung tambak natin dito mula sa flooring. Yan, so lintel beam na po tayo mga boss. Siyempre pagkatapos yan, susunod natin dyan yung roof beam, tapos bubong, tapos pagkatapos nun pwede na tayo magpalitada. Yan, so ito pa nga pala yung living room, terrace, dining, lanay, kitchen, dirty kitchen. Ayan, ituturo ko na lang mga boss, di kasi ako makapunta dun. Tapos room 1 tsaka common CR tsaka room 2. Tapos master bedroom po yung nandun. Tapos walk-in closet tsaka toilet and bath. So ito po. So poporma pa lang po tayo ng para sa lintel beam. Taas-taas tong nasinta natin, nasa 160 na kasi yan wala dito. Punta tayo rito sa kabilang side. So asinta pa lang tayo mga boss. Ayan. So update lang. So yan lang muna, hindi tayo makapasok na sa loob. Okay, so baba na tayo mga boss. So yan lang muna yung update dito sa Ordaneta, Pangasinan Project. So magandang araw po sa lahat at God bless.